Hello! Welcome to my YouTube channel! Sa video pong ito, abay, bonggang-bongga po ang aking gagawing vlog. Pero bago yan, abay, i-comment ko muna ang aking sarili dahil nakagawa ko ako ng pangmalakasang napakagandang studio ko. Ang ganda-ganda ng background at meron pa akong pa-picture. O, diba? Anyway, welcome to my YouTube channel. This is INADORA Pangga. At kung bago ka pa lamang sa aking YouTube channel, i-click mo na ang subscribe button. Hit mo na rin ang bell para lagi ka ma-notify. I-like mo na rin, i-share mo at huwag mo kalimutang mag-comment ng bonggang-bongga. At sa video pong ito, may iba naman po tayo ng eksena kung dati-dati puro special tayo. Ngayon naman po ay meron po akong gustong ipakilala sa inyong isang napakaganda at pangmalakasang produkto. And this is it, umpisahan na po natin ang aking video. Yeah! O, diba naloka ka, nakakatakam? At syempre, ang nakita nyo kanina lamang ay eto. Hawakan ko muna. Ipinakikilala ko sa inyo ang Chunky Boss Crab Paste. Yeah! Bongga! Mula po ito sa Blue Crabs, all the way from General Santos City. Non-preservatives, pure crab, and natural ingredients lang po ang ginamit dito. Alam niyo po ba, malalaking crabs ang ginamit dito. Kaya, buong-buo at chunky po ang laman nito. Kumpara sa ibang crab paste, talangka ang ginagamit nila. Pero itong Chunky Boss Crab Paste, blue crabs ang ginamit nila dito. Mayaman sa omega-3 fatty acid. Maganda rin po siya para sa may mga gout. Maganda po ito para sa mga nagki-keto diet dahil coconut oil ang ginamit dito. Pwede siyang ihalo sa pasta, ampalaya, itlog, then ihalo sa alige. Perfect din siyang pang-ulam. Pwede rin siyang ihalo sa iba't ibang lutuin. Alam niyo ba, crab is a great source of protein. Mainam ito para malabanan ang pagkakaroon ng heart disease. Contains long-chain omega-3 fatty acid. Tumutulong din ito para ma-develop ang ating mga brains. It also contains selenium. It plays a key role in the human's antioxidants defense system, preventing damage to cells and tissues. It contains riboflavin or vitamin B na mahalaga sa production ng steroids and red blood cells. Mini-maintain din ito ang pagganda ng ating skin. Pinapaganda rin ito ang daloy ng ating digestive system. At panghuli, meron din itong copper at phosphorus. Pinapanatiling malakas ang ating mga buto. O diba, bongga? At syempre, ang lahat ng iyan ay makukuha mo, matatagpuan mo sa Chunky Boss Crab Paste. And of course, syempre, tikiman time! O, diba? Ayan, o. Dali. Ang bango. In fairness, ang bango. Ayan. Diba? Talaga nagpagawa pa ako sa jowa ko. O, titikman na natin. Ang sarap! I swear, ang sarap. Pwede ko nang... Mamaya kakainin ko to. Bongga! Ang bango niya kapag niluto mo siya.
Siyempre, kainin ko na rin yung sibuyas. Hindi ko maalis yung ilong ko sa pag-amoy. O, diba? I-try nyo na, promise. Ngayon pa lang sinasabi ko na sa inyo. Kahit anong nyo lang siya. Gisa lang to, no? Gisa? O, gisa. In fairness, ginisa mo lang siya. Ganito na kasarap. What more pa kaya pag inihalo mo sa iba't ibang ulam. Oh, diba? Try mo na, go. Sir. Sige, mami, pagpapatuloy natin yung ulamin ko yan kasi hindi pa ako nagdidino. Oh, ayan, natatakam ka na, no? Sigurado akong gustong gusto mo ng matikman itong Chunky Boss Crab Paste. At gusto mo nang malaman kung paano umorder sa kanila. All you have to do is hanapin mo sa Facebook mo ang kanilang fan page na Chunky Boss PH. I-like at i-follow. At i-message mo sila. Dali! Now na! At syempre, meron din silang contact number. Eto, oh. Ayan, kabisaduhin mo. Ayun, dito lang, oh. Ayan, oh. Ayan, tatagalan ko para mailista mo. Pero don't worry, ilalagay ko naman sa ating description below dito sa baba ang ilan pang mga contact details nila kung paano po kayo makaka-order. Hindi lamang po kayo makaka-order ng bonggang-bongga ng isahan, dalawahan, or tatluhan, pwede ka rin maging reseller. Oh, diba? Basta pag-usapan nyo lamang po iyan. Kayo na mag-usap, okay? Kontakin mo na sila sa mga details na ibinigay ko sa iyo, okay? As in, now na, bago ka pa mahuli sa balita. Once again, huwag kang magpapahuli, pangga, kaibigan, kapuso, ano pang tawag sa iyo. Try mo na ang Chunky Boss Crab Paste na talaga namang high heaven kapag natikman mo. Shout out lamang po kay Ma'am 𝑰-𝒕𝒓𝒚 and family. Hello po, ma'am! Muli, kung bago ka pa lamang sa aking YouTube channel, mag-subscribe ka na. Pindutin mo na ang bell button at piliin mo ang sana all para lagi kang ma-notify ng mga bagong videos ko. Mag-like ka na rin, mag-comment ka na rin at i-share mo rin ng bonggang-bongga to the highest level para lahat tayo ay makatanggap ng magandang balita. At muli, naku, eto na, itry mo na ang Chunky Boss Crab Paste. Masarap, promise!